104.7 IFM. Report! Patuloy na umuunlad ang turismo sa Pangasinan matapos na makapagtala ng 8.7 million day tourists at 430,983 overnight visitors noong taong 2024. Ayon kay Maria Luisa Amor Elduayo ng Pangasinan Provincial Tourism and Cultural Office, tumaas ang bilang ng mga turista noong summer at panahon ng Kapaskuhan. Aniya, naabot na ang pre-COVID na bilang ng mga dumadayo. Dagdag pa niya na bago pa ang taong 2019, ang turismo sa probinsya ay patuloy nang umuunlad at tumataas taon-taon. Ang pinakamataas na bilang ng mga turista ay naitala noong buwan ng Disyembre na may 1.3 na milyong dumating. Sinundan naman ng buwan ng Mayo na may 900,000 na turista. Kabilang sa mga lugar na dinarayo ay ang Manawag, Bulinaw, Lingayen at Alaminos City, pati na rin ang mga coastal areas sa Western Pangasinan. Kasama mo mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.